What's up mga madlang tropa? Ang gagawin po natin ngayon itong TCL 43 inches. Ang ano niya po, issue niya po nagdo double image. Meron naman po siyang Tikon. Try po natin yung ano po, yung paper method po ang gagamitin natin. Sana makuha. Yan po siya, 43 inches na TCL. $43P2 US. Saksak natin. Ito din ang power. Yun po ang sira niya. Nagdo-double image. Yun po. Tignan po natin dun sa kanyang loob. Ayan na po. Tinanggal ko na po yung cover. Ito yung loob niya. Yan po siya. Mayroong tiko. Yan. Power supply. Yun pa. May problema pa yung supply. Lobo. Yun pa. Ititest na po natin siya. Yan po. Tingnan natin tong ano niya. Dahil loaded na po yung capacitor. Tanggalin po. Tanggalin ko po yan. Tropa, tinanggal ko na po yung floated na capacitor. Hindi ko na muna papalitan kasi po gabi na po ngayon, wala na pong bibilan. Tsaka parehas lang naman po yung connection na itong isa tsaka dito. So testing na po natin kung tingnan na po natin mga tropa. Ayun, ganun pa rin. Tumatalon-talon pa rin po yung ano natin. Sige po, ipi-paper method na po natin. Yan mga tropa, lalagyan po natin ng papel yung Tikon. Kadalasan po kasi yan, dito yan nilalagay sa mga signal. Pero puhulaan natin dyan sa dalawa kung alin. Dito ba o dito muna? Siguro dito muna mga tropa. Ayan, didikit natin. Tropa, siniksik ko lang yung papel. Ito. Tapos babalik ko po itong Ayan. Sensya na mga tropa, wala akong katulong. Meron akong katulong sa paniningil. Sa paggawa, wala. Ayan. So, ayan yung papel Nakabit ko na po yung papel. Ayun po yung papel sa ilalim. Diyan po sa ilalim yung papel. Dun po sa kaninang pinaglagyan ko. Testing na po natin mga tropa. Testing na mga tropa. Testing. Ilaw. Pindutin ang power. Tingnan natin kung anong lumabas sa hula. Kung gumanda ba. So yun mga tropa. Tsambang-tsamba. Oh, paper method on the house. Natsambahan natin kagad. May naubo pa ron. So yan mga tropa, okay na po yung tibing TCL 43 inches. Ayan, itetest na po natin. Cover ko po, tapos itetest. So yan mga tropa, gumagana na po siya Sorry, Father. Lakas pa po ng sound. So papel lang po ang kinabit natin. Sana po may natutunan kayo sa vlog. Salamat, thank you.